Hello to our viewers. My name is Harold Gordon. I'm the Millennial Wealth Planner, and welcome to the fifth episode of the Late Night Tambayan with TPG and MWP. If hindi ka makatulog, dito ka na lang tumambay kung saan tayo mag-chill, and we will discuss personal finance and life in general. Yes, good evening, everyone. Happy Thursday. I'm Bill Christian Tamanel, founder and content creator of the Prudent generation. So exciting yung mga pag-uusapan natin for tonight kasi nung mga nakaraang gabi, we've talked about insurance. Pero ngayon, iba naman. So about naman, syempre, sa basic sa finance. Harold? Yeah, so ang pag-uusapan natin ngayon is about the time value of money, no, and the rule of 72. So again, bago kami magsimula, kasi para lang just to make sure, no, paki-comment naman kung clear, loud and clear kami. Kasi minsan, baka mamaya 1 hour na kami nagsasalita tapos hindi pala ganun kalinaw. So kung loud and clear, paki-type naman yes, no? And if you are watching live, kindly comment #TeamLive. And yun, kung mamaya sa replay naman, lagay nyo lang #TeamReplay, no? And if you have any questions, again, feel free to comment your questions later. So, paano nga ba tayo nagsimula ulit nito, Bill? Paano tayo nagsimula sa ating late night tambayan? Yes, kami po ang sumunod sa walang tulugan. Hindi po. We would want to give value to our followers on the Prudent generation and on Millennial Wealth Planner. And we already give value sa mga post namin, sa mga pages namin. Pero ito mas magandang platform so that makapagtanong ng live din yung mga followers or maybe yung mga hindi pa namin followers sa page. Ayun. And we would want to give advice about personal finance, life in general, at iba pa. Yan. Thank you very much, no, sa mga nag-yes kay Sir Ramil, Sir Joshua, Julie. Yan, so rinig naman nila tayo. So, bago tayo mag-start, no, meron ang requirements ng contest na yon. Ano nga ba, Bill, yung requirements ng contest natin? Yes, i-share nyo lang po ang aming Facebook live session for tonight and you will win ang tumataginting na, baka meron po yung narinig na background, nasa tabing daan lang po kasi ako. Pwede kayong manalo ng 50 pesos GCash. Hindi po siya malaki, but we hope yan for fun. And later, meron kami itatanong ni Harold na question. Kapag na-share po ninyo, makikita po namin kung share ninyo yung live session namin for tonight. And wag niyo po i-share yung sa watch party namin sa timeline, sa page po mismo ng The Prudent Generation and on Millennial Wealth Planner. Harold? Yeah, so etong 50 pesos naman, no, pwedeng hindi naman ganun kalaki. Pero at least, no, nag-enjoy tayo, may game ng kaunti. At the same time, natututo tayo ngayong in the next hour. So, syempre, dahil nga tayo ay millennials, normally nagsa-start tayo sa pamamagitan ng TikTok reactions, no? So, yan, dahil nga millennials tayo, isi-share muna ni Bill and we will react. So, gusto rin namin kayong i-invite na mag-react doon sa videos, sa TikTok videos. So, mag-comment lang kayo kung may natutunan kayo or natuwa kayo, nalungkot kayo, or naiyak kayo. Yan. Yes, so again, sa mga yes, go Bill. Yeah, go, Bill. Before muna tayo mag-react sa TikTok videos, shout out muna sa mga nanonood sa The Prudent Generation Facebook page, kay Christian, Tiso, kay Ate Dor sa Parente. Hello po, good evening. Kay Ramil, yan, buena mano sa ating pa-GCash kagabi. Kay Ma'am Julian, ayan, thank you po for commenting. And kay Cherry May Galanta. And sa wall ko naman po sa watch party on my timeline kay Clemor Sian Prado. Ayan, hello po and good evening. And we hope marami po kayong matutunan for tonight and mag-enjoy din po kayo. And ito na nga yung aming, every night kasi nag-feature kami ng mga TikTok videos. So hindi lang po puro dito, usapang pera and insurance. Kundi we also know how to have fun and
Hindi naman dahil tatawanan yung mga videos, pero syempre para ma-inspire tayo, ma-encourage din, and hindi po kami mangbabash ng mga videos ng iba. So panoorin po natin itong unang video. TikTok ko naman to, no? So, pwede ba ako magdrama? Nakita ko lang to sa phone ko. Actually, this photo was taken 3 years ago, 2017. And sorry sa interruption. TikTok ko naman to, no? So, pwede ba ako magdrama? Nakita ko lang to sa phone ko. Actually, this photo was taken 3 years ago, 2017. Nagsisimula pa lang ako nito mag-online selling. Siguro 1 year pa lang ako nag-online selling nito. Then, naka-receive ako ng mga siguro 30 to 50 orders every day. Marami na po yung order na yun considering na mag-isa lang ako dati. Pero alam niyo ba na yung mama ko, siya yung pinakauna kong empleyado. Naniniwala siya sa akin kahit noong mga panahon wala pa masyadong naniniwala sa akin. Sobrang supportive ng mom ko. Tingnan niyo yung bahay namin dati. Pangit pa niya. As in, dyan lang kami nakatira dati. That's not even our house before. Nakikitira lang kami dyan sa lola ko. Then, ayun, dyan talaga kami nagsimula. And, ayun lang. Sorry kung madrama. And thank you, Carl Villaseran, for that video. Siya ang may-ari ng CJV Enterprises. So, actually, mahanap niyo siya sa Shopee. He's selling mga phone cases. Ano masabi mo doon, Harold, sa una nating TikTok video? Yan, no, nakakaiyak kasi 'di ba parang lahat tayo marami sa atin mga content creator o mga nagsa-start ng online business. Yung una talaga nating supporters yun yung family natin. So sa kanya si mama niya, sa akin mama ko rin nagsusupport sa akin, tsaka syempre yung wife ko. Pero minsan nakakatawa kasi pag yung mom ko, minsan kahit yung post ko na alam mo yun, yung wala naman nagla-like pa rin siya. So, yun, yung post niya na yun, di ba, parang sabi niya 1 year ago. So, marami siguro sa atin ngayon dahil nga ngayong ECQ na challenge because of income or parang gusto mag-start ng business. So, I think laban lang tayo. Yes. Millennials, di ba, parang itong TikTok, itong page na to, sabi nga natin palagi, if you have an online business or a service, lagay nyo sa comment section at magla-like kami sa page kasi libre lang naman yun, di ba? Yes. Ayan, ikaw, Bill. Ayan, nakaka-inspire yung mga ganong videos na kahit mga bata pa or mga ka-millennial natin ay talagang nag-uumpisa na sa business. Marami pong ganyan na video sa TikTok, hindi lang po mga sayaw, mga pa-cute, mga dub, kundi marami po doon ng mga business owners and they are sharing kung paano nila sinimulan yung mga businesses nila, and they also give tips kung paano din patakbuhin yung mga businesses. And yun nga, nakaka-inspire dahil sa akin kasi sa family with as a financial consultant, hindi naman kaagad ako sinuportan. Although yung iba ay hinanapan muna ako ng mga clients, pero ayun nga, yung una talaga susuporta sa atin sa business ay yung pamilya natin. Even maaaring hindi sa lahat, pero karamihan, ayun, ang maganda ay talagang unang sumuporta sa atin ay yung pamilya natin. So yun po yung ating unang video. Kasi di ba mas masakit kung yung pamilya natin yung hindi sumusuporta sa atin. Di ba? Oo. Pero siguro may mga hugot, no, yung mga kapwa natin financial advisor. Kasi syempre, di ba, pag una nag-aalok ka sa mga tito-tita, sa mga pinsan, minsan kahit sa kapatid, parang ayaw nila kumuha ng life insurance. Pero pag kumikita ka na ng kahit pa paano, medyo malaki-laki na, di ba? Dumarating na yung proofing, tsaka naman sila magpapalibre. Pero okay lang naman yun, ganun talaga kultura ng Pilipino. Pero sa akin dito, it's important that we create our support group. Kasi pag sinabi naman nating family, hindi lang yan yung blood, di ba? Parang minsan pati mga friends natin, family na yan. So, ito, we can create this online community, no, as a support group with each other. Na we help each other, we learn with each other, and we succeed with each other. No? Yan. Yes. And don't forget also to follow us sa TikTok ng The Prudent Generation and si Harold. Meron din kaming TikTok. Hindi po kami papahuli. And this is the second TikTok video. Yan, panoorin po natin.
I see a bunch of people posting rich kid check. I think that's pretty lame. I want to see people starting a business. So we can start the new trend as business check or hustle check. Let's do it. Ano masabi mo dito, Harold? I see. Ayan, di ba? Yung minsan kasi parang ako palagi ko sinasabi sa clients ko, no, ang pagyaman exponential. Parang sa simula, di ba, when you start as a business, parang walang nangyayari. Alam mo yun, parang ano ba to, break even lang, minsan abonado ka pa. Pero katulad niyan, di ba, may chance talaga magugulat ka na lang bigla yung followings mo dumami, di ba? Parang sa akin, pag chinek mo yung Facebook page ko, ni-start ko to parang mga 4 years ago. Tapos, basta nag-start lang ako for the sake of starting it. Ngayon, nag-Facebook live na tayo every night. Alam ko si TPG, parang last year, nagpaturo ako sa'yo, o 2 years ago ba to, parang about social media marketing. Tapos biglang, last year, no? Ilang likes ka lang nun? Nasa 5,000. 5,000 ngayon, ilan ang Prudent generation? 50,000. Yun, di ba? Parang exponential in 1 year, ang daming pwede mangyari, guys. So, yun, keep on fighting for your dreams, no? And yung success na yan, it will follow in the future. Yan. Ikaw, Bill, anong reaction mo? Yes. So sa binanggit dun sa video, meron kasing trend lagi sa TikTok, yung sound. Sound ay yun yung nagiging boses sa mga videos na ginagamit na ibang mga TikTokers. Ang naging trend kasi, matagal na ako may TikTok, September of last year pa, and isang naging trend is yung rich kid check. So kapag mayaman, di ba, parang pinapakita nila gaano sila kayaman. So parang pino-point out doon sa video ay ipakita naman natin kung ano yung mga side hustle or mga businesses natin para ma-encourage din. Alam ba, tayong mga Pilipino, lalo na ngayon na lockdown, to have mga ideas na mga pwedeng gawing online businesses. Ayun. Yeah. Harold? So, yun. So ngayon, doon naman tayo sa next, no, na featured content creator natin. So, Yes. Sino nga ba? Ito ay galing kay The Financial Architizer. Galing kay Kevin. Nakalimutan ko na yung sorry, yung last name niya. Pero you can follow his page. Marami ding magagandang content. So, in relation with our TikTok video, sabi dito, your 9 to 5 pays the bills and your 6 to 10, ibig sabihin yan yung oras po, 9 a.m. to 5 p.m. Pays the bills and your 6 p.m. to 10 p.m. builds the empire. So, maaaring ngayon, meron tayong trabaho na full-time from 9 a.m. to 5 p.m. So, yung 6 to 10 p.m., pwede naman yung mga side hustle or extra income. And ang dami pong opportunities, ang dami pong pwedeng maging gawin to have extra income. At ito nga yung isa ay yung pagiging financial consultant. You can be a part-time financial consultant. Harold? Ayan, no? So, alam niyo yun, yung sa mga viewers natin, especially for millennials, hindi naman sa parang, alam mo yun, yung boomers kasi o yung previous generation, parang minsan may mindset sila pag millennials daw, medyo, alam mo yun, nagre-reklamo daw, tamad. Pero in reality, tayong millennials, no, actually prudent yung generation natin kasi marami tayong pangarap eh. Yun yung reason bakit, alam mo yun, parang gusto mo ma-promote ka agad, gusto mo ng side hustles kasi ang dami nating pangarap. And we realized na, alam nyo, yung 9 to 5 job, totoo yan eh, it only pays the bills, di ba? Lalo na pag dumarating na si Judith, di ba? Parang 15-30, may pera ako, may sweldo ako, tapos wala na namang natira. Pero yung 6 to 10 o yung side hustle nyo, yun talaga yung parang magtatrabaho ka ng extra and then you can save that for future, para i-invest yun o kaya future business. Kasi alam naman natin, di ba, yung diniscuss namin ni Bill nung episode 1, no, na the average American millionaire has 5 income streams. And sa Philippines, di ba, parang kung 9 to 5, 1 income stream lang yon. So, again, being a financial advisor now is easier kasi we can issue temporary licenses. And siguro, ito, inspired talaga ako kay Mr. TPG kasi if you create an online business, magtatrabaho ka dyan, sabihin natin 2 hours, di ba, yung online na yan. Pero 24/7 yan nag-work for you. So, yun yung tingin ko, no? Hopefully we can inspire our viewers then to create that side hustle. Hindi lang siguro pagiging financial advisor, pero kung anumang side hustles yung pwedeng gawin. So, si Sir Ramil, no, nag-post siya nag-comment siya. Ayan po yung Facebook niya, Facebook page, RMP Tax and Financial Matters.
So feel free to follow Sir Ramil. Yan. Yan, Meron show po pa- natin. Yan. Meron pala nagtanong kanina dito sa TikTok videos, galing kay Morris Ampioko, paano daw po yung parents ang hindi naniniwala sa'yo? Yun. Yun ang mahirap. Okay. Sige, go Bill. Anong masasabi mo? Pero ayun, nasabi mo na to kanina, hindi lang naman pamilya or yung kadugo yung pwedeng natin maging support group, but we can have friends, churchmates, or mga ka-team mismo kung saan tayo kabilang. Like, pwedeng like tayo, meron tayong mga ka-branch, ka-team, ka-unit na pwedeng sumuporta sa atin. And ang kailangan lang natin gawin is to be successful. Kasi pag nakita nila na nag-enjoy tayo at naging successful tayo sa ginagawa natin, hindi na natin kailangan na i-prove sa kanila na yun, parang sila na mismo yung lalapit sa atin at tutulong sa atin na magre-refer din ng mga magiging clients. Ayun. Parang minsan naman kasi parang yung parents natin, syempre good intention naman talaga yung objective nila. And hindi natin sila masisisi dahil ganun talaga yung previous generation, it's either you find a job or wala, di ba? Parang ganun talaga find a corporate job. So sa akin, personally, yung mom ko kumuha sa akin after 1 year. Yung dad ko kumuha sa akin after 2 or 3 years na financial advisor na ako. So, yun talaga, we just need to keep on hustling and we just need to believe na kasi again, we're not Yes. of securing people. So, tingin ko we just need to be true with that mission and then again, success will follow. So, yun, laban lang kapatid, no? Laban lang. Yan. Ayan. So, next naman natin ay mga updates sa mga nakalipas na 24 oras. Ano ba yung mga updates natin ngayon, Harold? Ito, una. Yan. So, eto nagulat ako sa mga content creators na katulad natin at saka sa mga may Facebook page at online shop. Yung may-ari pala ng Canva ay isang Filipino-Australian. So, siya yung guest billionaire. No, hindi to millionaire, billionaire in Australia, si Melanie Perkins. So the woman behind the graphic design and publishing tool Canva has become the youngest billionaire in Australia. A report on news.com.au, Canva's business worth is now believed to be at $2.5 billion. No? Doubling Melanie's wealth and making her the third richest woman in Australia at only 32 years old. So sobrang inspiring to, guys, no. Tayo mga millennials, no. Ako magta-30 na ako and alam mo yun, parang kailan ba natin ma-achieve tong 2.5 billion US dollars, no? Pero yan, 'di ba? Makita natin na si Canva free po siya, no, sa mga hindi nakakaalam, free parang graphic design software na web-based. So ibig sabihin hindi mo siya kailangan i-download. Pwede mo siyang gawin sa internet and free to. Pero nakita niyo yung value. Pag nagbibigay pala tayo ng value, kahit libre, bumabalik doble. And yun nga, siya na ngayon yung third richest woman in Australia. Yun. Ngayon ko lang nalaman to na may dugong Pinoy pala yung may-ari ng Canva. Because a lot, yun nga, sinabi mo, a lot of content creators, especially financial advisors na nagpo-post, merong Facebook page, gamit nila in graphic design is Canva. And sa karamihan naman sa kanila hindi nagpo-pro, so mga libre. So talagang gamit na gamit nila yung canva.com. So sa mga gusto ring mag-post or gumawa ng graphic design, so you can go to canva.com. So ang galing ni Melanie Perkins. Melanie Perkins. Yan. So, yung next update naman natin, ayan. Update ko lang yung update ko lang, no, sa in terms of the economy. Wait lang. Oh, wala. Okay, sige. Ayan, in terms of the economy, ang Bangko Sentral ay nag-cut ng 50 points, no, basis points. So ngayon ang interest rate is at 2.25%. Ang ibig sabihin nito ay tinatry ng Bangko Sentral na magkaroon ng mas maraming pera sa economy kasi binababa nila yung interest rate. Anong effect nito? Mas maganda kung umutang ngayon kasi mas mababa ang interest. If you will be investing in a house, mas mura dapat ang housing loan. Kung uutang ka ng kotse, dapat mas mura ang car loan. So yun, ito yung ginagawa ng economy natin, no, ng Bangko Sentral to help our economy to go back to the new normal, yun, because of the COVID. So yan.
for sa next update natin, shout out ulit sa mga nanonood po sa aking watch party kay Kuya Sherwin, kasama ko sa bahay, kay Bebs, kay Ma'am Rochelle Abuyog, kay Sir Juan, and then sa TPG page, kay Ms. Kay Hassan, kay Kenneth Benther, kay Roel Deliso, ayan po, Ate Irene, kay Hazelin Tamundong. Hello po, good evening. And another update, sana hindi po ito bad news sa mga online sellers. Sino po ang mga online sellers dito na nanonood? Comment it down. Sana hindi po ito bad news, pero just got an update from a client din na who is also an online seller. So sabi niya, kailangan na mag-file ng tax ng mga online sellers. So sana hindi po natin ito i-take na parang burden, but isipin po natin na ito po ay para makatulong sa ating bansa, para sa ating ekonomiya. So, ayun po, dumaan tayo sa tamang proseso. So, meron po mga page sa Facebook kung saan pwede kayong sumali para matulungan po tayo mag-file sa BIR at para ma-register po yung mga businesses po natin. At yun po, kasi ayun nga, from the lockdown, talagang medyo natamaan yung ekonomiya ng Pilipinas. Walang naging tax, walang masyadong pumasok na tax. So, ayun, kahit maliit man na online seller, maliit yung kinikita, ayun, it's a way for us to help our economy. Harold? Yes, so yun no, kaming mga financial advisors, nagbabayad din kami ng tax. So parang kami, the higher the tax, ibig sabihin, the higher the income. So again, it's an obligation for us to help the economy, to help the country. Siguro pwede natin ito maging topic in the next sessions natin. We can invite an expert, no, para i-guide din yung mga siguro content creators and mga financial advisors at yung mga gustong mag-start ng business. Kung paano ba itong basic tax filing, no, o registration ng business. So, yun. Yun. Huwag niyo pong kalimutan i-share itong aming Facebook live session and later we will have a question and you can have a chance to win ang tumataginting na 50 pesos na GCash. So, ano ba yung magiging topic natin ngayon, Harold? Okay, so guys, ang topic natin is about the time value of money. Explained, no, na simple lang. So, and the rule of 72. So, while waiting, share ko lang yung screen. Kaya lang, binablock ng aking browser. Wait lang po. Yes, masabi sa time value of money, talagang dito dumugo yung ilong ko. Pinag-aaralan po yan. We are privileged sa mga nanonood ngayon. Tinuturo po yan sa RFP, sa Registered Financial Planner, sa CWP Chartered Wealth Planner, mga certification po kung tayo ay financial advisor or financial consultant, or kung ang course natin noong college ay finance, isa yan sa unang tinuturo, yung time value of money. So kaya po ako nag-communication course kasi weakness ko ang mga numbers, mga maths. So, yan, take it away, Harold. Okay, so sa mga viewers natin, no, ano bang qualifications ni Millennial Wealth Planner? So, pinag-aralan po namin ito ni Bill. Meron po akong Masters in Business Administration from Ateneo. Natapos ko po siya last year. And kasama po ito sa applied math na subject. No? And then meron din po, may certification din po ako na Certified Wealth Planner. So pinag-aralan din namin ito. So marami kasing klase ng itong time value of money. Siguro mga 6 hours namin diniscuss to or 9 hours sa graduate school. Pero tatry kong i-explain siya ng hindi boring at saka yung mga applicable lang talaga sa buhay. So, pag may questions po kayo, feel free to comment, feel free to message kung naguguluhan na kayo. Pero yun, hopefully may matutunan kayo at ma-explain ko siya ng simple. So, bago ako mag-start, shoutout nga lang pala kay Grace, kay Jasmine, kay Sir Neil, tsaka kay Lawrence. No? Yan. So, ano ba yung time value of money? Yung time value of money by Investopedia, ang sabi niya dito, the time value of money is the concept that money you have now is worth more than the identical sum in the future due to its potential earning capacity. So hindi po natin to, wag na po natin to basahin kasi nakakalito. Pero si TPG at saka si MWP, ang ibig sabihin lang po ng time value of money, ano ba ang halaga ng money ko in the future? So magkano yung dapat kong ipunin ngayon para makuha ko yung target ko in the future. So, ganun lang po yung time value of money. Gusto mo lang malaman ano ba yung value ng money ko in the future. So, as an example, no, pag tinanong ko kayo ngayon, lagay niyo lang po, comment lang po kayo, no, kung bibigyan ko kayo ng 10,000 pesos ngayon, o bibigyan ko kayo ng 10,000 pesos after 1 year,
ano ho yung choice nyo? Yan. Comment lang po. So malamang ang comment nyo ngayon ay kukunin nyo ngayon yung 10,000 pesos. Bakit? Kasi alam natin, 1 year from now, wala nang, alam mo yun, parang mas okay na makuha ko na yung 10,000 now, magamit ko siya, pwede ko siyang paikutin, pwede ko siyang gawing business, kesa na after 1 year, kukunin ko yung 10,000, sayang, kasi may inflation. So yung inflation, yun yung pagtaas ng mga gastusin natin at pagbaba ng value ng pera natin. Na later, papakita ko paano siya kinocompute. No? So, yan. So, ngayon naman, kung bibigyan ko kayo ng choice, kanina 10,000 tsaka 10,000. Kung ngayon, bibigyan ko kayo ng 10,000 pesos at after 1 year, ay bibigyan ko kayo ng 15,000 pesos, ano yung choice mo? So dito medyo mapapaisip ka na. Kung may business ka na yung 10,000, kaya mong gawing 20,000 agad, baka kunin mo pa rin yung 10,000. So, kung ilalagay niya sa bangko, malamang hindi yan kikita ng 15,000, no? Hindi yan magiging 15,000. So, maaaring yung choice mo ngayon is after 1 year mo na kukunin yung pera, which is 15,000, o tumubo na siya ng 50%. Okay? Pero kung bibigyan ko kayo ng choice ulit, ngayon na 10,000, o after 1 year na 11,000, 10% na growth lang yan, baka sabihin nyo, hindi, kunin ko na ngayon kasi 1,000 lang yung tubo. Diba? Or yung iba naman, baka, o sige, okay lang, 11,000, at least tumubo ng 10%. So, makikita natin sa time value of money, may kanya-kanya tayong perception o may kanya-kanya tayong risk tolerance, may kanya-kanya tayong preferences. Bakit natin kailangan to pag-aralan? So, ba't ako bumabalik doon? Kailangan natin to pag-aralan kasi marami tayong choices sa buhay. So, sa economics, ang tawag natin dito, opportunity cost. Pag pumili ako na sinabi ko, bibili ako ng kotse, maaaring dahil limited yung pera natin, hindi ako makabili ng bahay. Or pag sinabi ko magta-travel ako, ng 2 years, 3 years, dire-diretso, maaaring gini-give up ko yung options na bumili ako ng kotse o bumili ako ng bahay. So kung millennial ka na swerte at kaya mong bumili ng ganitong klaseng bahay, ng ganitong klaseng kotse at mag-travel around the world, mag-comment ka rin at i-share mo naman yung secrets mo sa amin. Pero ito yung reason why we need to study time value of money kasi may mga opportunity cost tayo. Ganun din po, no, pagdating sa investment, maraming klase ng financial instruments. Minsan, di ba, nagtatanong tayo, magkano ba yung tubo ng interest sa bangko? At bawat bangko may kanya-kanyang interest. So, dyan natin kinocompute yung time value of money. So, kino-compare din natin, better ba mag-invest sa bonds? O better ba mag-invest sa stocks? O mas maganda ba ilagay ko to sa savings account? Dun mo malalaman when you use the time value of money. Okay? So, ito po yung formula ng time value of money using the future value. Wag na rin po natin isipin to kasi hindi natin to gagamitin. Pag medyo katulad ko kayo na nerd, pwede naman natin ito pag-usapan, message nyo ako. Pero balik na lang tayo sa Excel para mas simple ang buhay. No? Complicated na ang buhay, best. So doon na tayo sa shortcut. Thank you, Lord, for MS Excel. Yun na ang i-focus natin. So pag nagko-compute tayo ng time value of money at gusto mong malaman yung future value, ang kailangan mo lang palang i-type sa Excel ay yung equal sign FV or future value. Okay? So, pag gumagamit tayo ng future value, meron ditong mga 1, 2, 3, 4, 5. May 5 types tayo yung kailangan intindihin. Yung rate, yan yung interest rate na binibigay ng bangko, ng stock, ng bonds, o ng investment instrument mo. And per, yan yung period. Ilang taon o ilang beses. Diba? PMT kung monthly, quarterly, o semi-annual ang hulog. PV kung one-time payment. Okay? So, mamaya explain ko paano ito gagamitin. Pero itong type, huwag nyo na po muna siyang isipin unless type ka niya. Yan, baduy joke pa, no? Yung type, blanco nyo lang po yan. Okay. So dito, baka nalilito kayo o medyo overwhelming ba? Ang present value po, isipin nyo lang, magkano ba yung pera ko ngayon? So yun yung present value, yun yung present na value ng pera mo. Future value, magkano ito in the future? So ganun lang po siya kasimple. So, hopefully, clear siya. Kung may question kayo, feel free to message. Mag-message ka, sabihin mo lang din ako, Brother Bill, kasi hindi ko nakikita yung StreamYard as of now. So, punta tayo ngayon sa Excel file. So, kami po ni TPG, gumawa na kami ng Excel file. At kung gusto niyo po ng kopya ng Excel file na to, feel free to message us. At isisend po namin sa inyo to ng libre. Siguro requirement lang namin, paki-like lang po yung page namin tsaka pa-subscribe, no, sa YouTube channel natin. So, first start tayo, no, future value ng one-time payment. So, may mga nagtatanong kasi,
saan ba okay mag-invest. Halimbawa, ito yung scenario, no? Meron akong 10,000 pesos, saan siya maganda itago in the next 10 years? So, kung gagamitin natin yung future value formula, automatic na po lalabas na yan dito. Kailangan natin malaman magkano ba yung present value. Sabi natin 10,000. Pag gumagamit po kayo ng Excel file, make sure na pag present value palaging negative. Bakit negative? Kasi naglalabas ka ng pera o kaya tinatanggal mo siya doon sa wallet mo o doon sa parang bangko mo. Kaya negative para hindi nyo makalimutan. Kasi pag hindi nyo ni-negative itong present value, itong future value magiging negative. Okay? So dito, kailangan mong malaman present value period. Ibig sabihin, ilang years ka ba maghihintay? So sabi dito, 10 years ako maghihintay. Tama. So kung 10 years ako maghihintay at nilagay ko lang siya sa alkansya, alam naman natin ang interest rate ng alkansya ay 0. So pag nilagay mo yan ay 0, after 10 years, ang value pala ng 10,000 mo ay 10,000 din. Tama? Pero alam po natin na may inflation. So every month, minsan nakikita nyo si Rappler, nakikita nyo si Business Mirror, nakikita nyo si Philippine Star. Sinasabi, ang inflation ng Pilipinas ay 2% o 3%. Ano ibig sabihin? Yun po yung pag-angat ng gastusin natin. So yun pala ang interest rate pag nagsisave ka sa alkansya. So, ibig sabihin, pag sinabi pong 2% yan, ibig sabihin, negative 2%, bumaba yung value ng pera mo ng 2%. So, lalagay natin dito is negative 0.02. So, ibig sabihin pala, after 10 years, at ang interest rate, ang inflation ay negative ay 2% o negative 2%, ang future value ng pera mo, kung nilagay mo sa alkansya, ay 8,170 lang. So again, ito pong exercise na to, caveat lang, ay hindi siya parang, this is for estimate only, no? Baka po sabihin nyo, hindi naman palaging 2%. Kaya nilalagay natin ito average, no? Yun. So, check naman natin, no? Pag sa bangko. Pag sa bangko, again, 10 years ulit, ang interest rate sa bangko, minsan less than 2%, tas may tax pa. Pero for this exercise, lagay na lang natin 1%, pagbigyan na natin, no, na 1% siya. Kahit na alam natin, 0.02% yan, o 0.03. So after 10 years, ang pera mo pala sa bangko ay tutubo lang ng 1,000. Ito po yung example ng time value of money. Given sa dalawang option, saan mas maganda maglagay ng pera? Sa alkansya o sa bangko? Mukhang mas maganda na sa bangko. Pero dito ho, hindi pa natin nilalagay yung inflation. So yan, hindi ko na masyadong i-explain pa, baka lalo baka malito kayo. So again, wala pa naman nagko-comment na nalilito. Brother Bill, okay pa sila? Yes, okay pa sila. Okay pa sila. Okay. So, isang financial instrument din na meron ay bonds. So, yung bonds po, yan yung mga pautang. Pwede nagpapautang gobyerno, pwede nagpapautang mga companies. So, ang BPI ho ay mag-i-issue ng CARE bonds o COVID Action Response bonds. Didiscuss po namin yan ni TPG once na na-issue na siya. Personally, kukuha rin po ako dito just to help the economy and for me to grow a little money, no. So, kung sa bonds, sabihin natin, same scenario, 10 years, ang interest rate ko ng bonds naglalaro po yan from mga 4, 5, 6%. 2 years ago, naglabas ang Bangko Sentral ng interest ng mga 6 to 7%. Pero ngayon, para safe, lagay natin sa 4% na lang po, no. At 4%, yung 10,000 mo after 10 years will become 14,802. Okay. Ang stock market naman ho, up down yan. So 10 years ago, kung nag-invest ka, last March 19, medyo malungkot ka kasi baka lugi ka pa. Pero ngayon, umaangat na yung market. Kung nag-invest ka 2 years ago, medyo lugi ka pa rin dahil nga down talaga yung market. Pero average po niyan, normally kumikita yan mga 8, 10, 12%, no? So depende sa fund. So pag nag-invest po kayo sa financial advisor, or sa isang certified investment advisor, maganda ho na tanungin nyo ano yung past performance. Pero ang past performance ay hindi po guaranteed kasi wala namang kung nakakaalam talaga ng market. Pero lagay na lang natin dito 8%, no, para on average. So ibig sabihin pala, ito yung secret, no? No, yung pag sa stock market pala at 8% after 10 years, more than double, nagiging 21,000 na yung 10,000 na investment natin. So, gumawa po ako ng summary. Ibig sabihin, kung using this formula na one time, yung 10,000 mo, kung nilagay mo sa alkansya, after 10 years, ang value niya 8,000 na lang. Sa bank, ang value niya 11,000. Sa bonds, 14. Sa stock market, 21. Pero syempre, the higher the risk, the higher the reward. O baliktad, the higher the reward, katulad sa stock, the higher the risk din. Kaya kami, personally, kung
hindi po kayo hardcore trader, palagi ko sinasabi, invest na lang sa index or invest na lang sa blue chip stocks kasi more or less, hindi po kayo yayaman ng sobrang bilis. Pero kahit paano safer po yan kasi kung meron dyan mga nag-speculate during the time 2017, 2018, kung di ako nagkakamali, ang now, from piso umangat ng 20 at from 20 bumalik sa piso. So marami pong nasunog doon. Pero yung index, kahit paano, hindi po yan masyadong magalaw. Kung gumalaw man yan, nagre-recover kasi ito yung mga top 30 companies natin sa buong Pilipinas. So hopefully po, medyo hindi pa kayo nalilito sa in-explain natin. Bibigyan namin kayo ng Excel file na to. Mag-message lang kayo kung gusto niyo ng copy ng Excel file na to. Pero eto pwede niyong baguhin. So halimbawa, babaguhin ko lang, gawin kong 1 million. Ibig sabihin, one time, nag-invest ka ng 1 million, in 10 years at 8%, yung 1 million mo, magiging 2 million na. So, yan po yung example. So, very, very useful po itong ginawa namin ni TPG na file. Ngayon, ang tanong naman, next na tanong, paano kung gusto ko naman monthly? Kasi MWP, TPG, wala akong yung one time na 1 million o one time na 100,000. So sabi nung scenario na to, gusto ko lang mag-save ng 1,000 per month. Saan ko pwede i-save yun for 10 years? So again, yung period natin ngayon is 10 times 12 na. Kasi every month na po tayo naguhulog Hindi naman siya once a year lang. Kaya 12 months times 10 years. And then, ang interest rate natin, sabi nga natin dahil inflation, i-divide natin by 12 kasi yung period natin naka 12 months nga. So, kung ang inflation ay negative 2%, equal sign, negative 0.02 divided by 12, ibig sabihin, ang 120,000, ibig sabihin nag-invest ka ng 1,000 per month for the next 120 months or 10 years, yung total investment mo na 120,000 ay 108,000 na lang pala kung nilagay mo lang sa alkansya. Kasi again, kinakain siya ng inflation. Ngayon, ilagay natin sa bangko. Pag sa bangko, sabi natin kanina, ang interest ay 1%. So 1%, 0.01 divided by 12. Yung 120,000 mo na in-invest, ang value na pala nito in the future is 126 pag sa bangko nyo nilagay. So okay po ba? Kung okay naman po itong Excel formula at gusto niyo makakuha, paki-like naman po nitong video natin. Kung nasa YouTube ka, paki-like, paki-subscribe. Kung nasa Facebook ka, pa-share na rin po, at saka pa-heart, pa-heart. Tapos sa bonds naman, lagay natin 120 ulit. Tapos ang interest rate ng bonds na nilagay natin ay 4%. I-divide natin by 12. Ibig sabihin, kung may 100, maglalagay ka sa bonds ng 1,000 per month for the next 10 years, kikita to, magiging 147,000 siya. Again, this is not guaranteed. Lang po to, computation lang natin. This is for estimate lang. Walang bonds kasi sa market talaga na makakabili ka 1,000 per month. Pero kung bond fund yan, halimbawa katulad ng InsurAvest na naka-invest sa bond, pwedeng mga 1,500 per month. Pero normally, ang minimum po natin sa market for bonds is around 10,000. Okay? Kung sa stock market ka naman nag-invest ng 1,000 per month for the next 120 months or 10 years at the interest of 8% divided by natin by 12, yun po, makikita natin na magiging 182,000 siya, 946. So in summary, yung future value natin after 10 years sa alkansya, lugi ka. Sa bangko, tumubo ka ng konti, pero syempre may inflation po yan. Sa bonds, medyo tubo. And sa stock market, yung halos magdodoble. Ito po yung sinasabi natin, as a millennial, hindi natin napapansin na pag nagsisave tayo ng maliliit na bagay, yung 1,000 per month po na yan ay kung divide ko by 30, parang 30 pesos lang po yan per month, 33 pesos per month. Ano ba yung pwede natin i-give up ng konti para sa future natin? Kasi kung mas malaki yung mag-give up natin ng konti, hindi naman talaga give up mas marami pa na tayo magagawa in the future kasi pwede natin paikutin yung pera. So ito po yung sinasabi natin, yung application ng time value of money. Okay? So sana okay pa rin pa kayo, So, etong present value naman, ito yung kabaliktaran ng future value. Dito, may goal ka sa buhay. Parang yung goal mo, gusto ko magkaroon ng 1 million after 20 years. Magkano dapat yung i-save ko one time? One time po to. Mamaya, magkano naman yung dapat kong i-save monthly? So, pwede nyo palitan yan. Pwede nyo palitan business fund, travel fund, o kung ano man. So, halimbawa, 1 million, 20 years, ang interest rate dito kasi negative dahil nga inflation ay 0.03. Ibig sabihin, kailangan mo ng 1.8 million kasi bababa yung value niya. Sa bangko naman, in 20 years at 1%,
Kailangan mo lang ng 819,000, iwan mo siya dyan, after 20 years, magiging 1 million po yan. Pag sa bonds naman, 20 years ulit, tapos ang value niyan ay sabihin na natin nasa 4%, kailangan mo lang ng 456,000. So ito yung para sa mga millennial na saver, no? Yung marami kayong ipon, tapos gusto mo mas safe ng konti, ayaw mong ilagay sa risky na stocks, baka gusto mo mag-bonds. So kung may 456,000 ka dyan, lagay mo lang pala sa bonds na magbibigay sa'yo ng 4%. It will give you 1 million after 20 years. Okay? Kung makakahanap ka ng 5%, 376,000 lang yung kailangan mo ilabas. Yan. And then, sa stock market naman, gaano ba kalaki yung dapat kong i-invest? For a period of 20 years, kung ang interest natin ay 8%, 214,000 lang po. Ibig sabihin, meron kaming mga Insuravest plan or yung mga UITF natin, lagi ka lang 200,000. Tapos iwan mo siya for the next 20 years, it can be 1 million. Again, hindi po to guaranteed. It can go up, it can go down. Pero what we're doing is the parang theoretical side of investing. No? At least nakukompute natin yung kailangan nating ilabas na pera. So bago ako magpatuloy, shout out lang kay Zar, Lady Gaba, tsaka kay Miss Vanji, no? Miss Evangeline, tsaka kay Bem, nakikita ko siya. So ito yung summary natin. No? Kung gusto mo ng 1 million, ang ano mo dito, gusto mo ng 1 million, ito yung one-time investment mo. Sa Alcansya, kailangan 1.8 kasi bumababa yung value pag Alcansya. Sa bangko, kailangan mo 819,000. Sa bonds, 456,000. At sa stock market, 214,000. Again, hindi po to guaranteed, hindi po to exact. Ito lang po ay estimate para sa atin. Ngayon, ito yung favorite ng lahat nating millennials. Sa tingin ko ito po magagamit nyo talaga kasi tayong mga millennial, Alcansya, hindi naman natin kaya maglabas ng 1 million kaagad. Tayo yung parang, okay, labas ako 3,000 per month, 5,000 per month, 6,000 per month. At the same time, na-enjoy natin yung buhay natin. No? Nakakapag #YOLO tayo. So, ang tanong dito, gusto ko ng 1 million after 20 years. Magkano per month dapat kong i-save? Yan. So, nandito na po yung formula. Nilagay ko na dito. Lalagay mo lang dito is 12 months times 20 kasi 240 months po yan. Pag ang interest rate ay 0, kasi sa Alcansya, magsisave po kayo 4,116. Pero again, dahil may inflation, negative 0.03 divided by 12, 5,535 po yung kailangan nyo i-save. So, in a way pala, as a millennial, magiging milyonaryo ka rin. Parang kung magsisave ka ng 5,000 per month. Okay? Pag sa bangko naman, same concept, 240. Ang interest rate ng bangko, 1% divided by 12. Kailangan mo po mag-save ng 3,765.61 para magkaroon ka ng 1 million after 20 years. Okay, sana nakakasunod pa po kayo. Feel free to comment kung masyado akong mabilis o nalilito kayo ng konti. For bonds naman, sabihin natin 240 periods kasi 20 years kayo mag-iipon. Magkano per month yung dapat yung ipunin? At 0.04% divided by 12. Kailangan nyo lang pala mag-ipon 2,726. So kung i-compare ko kanina, di ba parang mga 400,000 yung kailangan mo ilabas. Pero ito po, ibig sabihin kung magsisave ka lang ng 2,700 per month at may kumikita sa interest na 4% per year, pwede pala maging 1 million yan in the next 20 years. So pag sa stock market naman, 240 periods din, ang interest ay sabihin natin average na 8% divided by 12. Yan po, at 1,697. So kung di nyo pa ako na subscribe sa YouTube, meron akong ginawa doon yung 3Ms, no? Millennial Money Mistakes. Kinumpute doon ni Millennial Wealth Planner during the time na nag-yosi pa po ako. Huwag nyo lang po ako isumbong sa lolo't lola ko. Wala naman sila sa wala naman sila sa Facebook o sa YouTube. Pero during that time, ang one pack, pumapalo po ng 100 per day. So baka ito yung parang nag-stop din po ako kasi nakilala ko yung misis ko ngayon, si Sweetness. So shout out sa misis ko, maraming salamat. At yung 100 per day na yun, nilagay ko na lang sa Insuravest. So that's 3,000 per month na ibig sabihin more than 1 million after 20 years. Diba? Parang ganun po yung computation natin. So using this formula, makikita ho natin na if you want to have 1 million in the next 20 years, the best pala mag-save sa stock market or sa bonds. No? Kasi mga 1,500 to 2,000 to 3,000 at most
At the same time, kung medyo conservative ka, baka okay nga yung bonds. Pero for me, palagi namin sinasabi na you cannot afford to be conservative now. You need to be aggressive kasi bata pa tayo. And as millennials, aggressive naman tayo sa buhay, di ba? Kaya nga, parang pag di natin gusto yung work, hanap tayo ng iba. Kasi alam natin makakahanap tayo at para ma-achieve natin yung pangarap natin ng mas mabilis. Okay? Okay pa po kayo? Hindi pa naman nandito. Pag may question, feel free to message. Again, kung gusto niyo ng copy ng Excel file na to, bibigay po namin to ng libre. I-message niyo lang po kami ni TPG, ni Bill. No? So, tatanggalin ko na to kasi medyo intimidating. Pero ano ba yung rule of 72? Okay? Ang rule of 72, sinasabi niya na 72 divided by the interest rate, yun yung number of years para mag-double yung pera nyo. So, minsan may kausap kayo, di ba? May financial advisor dyan, o may stock broker dyan, o kaya may gusto mo lang tanongin yung real estate broker, magkano ba increase ng interest dito yung property ko? Magkano ba kabilis umangat yung presyo niya? So pag tinanong niya, o sabi niya 4%, okay, 4%. Ibig sabihin, 72 divided by 4, magdo-double yung property mo, yung value ng pera mo in 18 years. Ano lang po yan? Estimate. Kinumpute na yan ng mga mathematician. So, hindi ko na rin yung kinwestiyon. Kumbaga, ano po yan? Estimate lang siya. So, halimbawa, gusto mong mag-double yung pera mo naman, ang gusto mong gawin in how many years? Halimbawa, in 5 years, saan ka mag-i-invest ng interest na gano'ng kalaking interest yung hanapin mo? So, ganun din, 72 divided by, kung ilang years gusto mong mag-double, 14.4% interest. So, maghahanap ka ng kumpanya. May kumpanya ba nag-grow na 14.4 interest? 14.4 na interest? O meron ba nagpapautang at bibigyan ka ng 14.4? Pero caveat, no, fellow millennials and fellow ka-TPG, syempre, the higher the interest o the higher the reward, the higher the risk. So, minsan, for me po, happy na ako sa mga 8%, 7%, kahit nga 6% happy na ako. Kasi, number one, sabi nga ni Warren Buffett, no, rule number one, don't lose money. Rule number 2, don't forget rule number 1. So again, kami ni TPG, parang nandito kami kasi we are securing your financial future and we're securing what you have. That's why conservative pa rin kami in that sense. Kahit na sinasabi namin na mag-invest kayo sa equity, sa stock market, conservative pa rin kami. So yan, so halimbawa sabihin natin ang interest ay 10%, ibig sabihin magdo-double yung pera mo in 7.2 years. O kung gusto mo mag-double na, ganun din yun, no? Number of years, gusto mo mag-double in 10 years, ang interest mo dapat ay 7.2. Pag 7 years yan, mga 10% interest yung kailangan mong investan. So, yun lang. Sana may natutunan kayo at sana hindi kayo masyadong nalito. If you need yung copy nitong Excel file, no, we're giving this for free because we believe in free education. And yun. So, kung may questions kayo, feel free to comment. Yun lang. Yes. So, Brother Bill? Yes. Ayun nga, talaga na magagamit yung time value of money and rule of 72 sa mga nag-iipon ngayon, nag-iipon na makabili ng bahay, sasakyan, or maaaring business fund para ma-estimate na nila at makahanap na sila ng investment vehicle na para ma-reach nila yung gusto nilang goal. Yeah, thank you for sharing, Mr. MWP and Harold. And last shoutout na lang sa mga humabol na mag-tune in sa TPG page, kay Herbert Nacion, kay Rafi Sunico, kay KZ Kotanda, ka-team ko sa A1, kay Kenneth Benter, kay Ryan Imata, congrats sa bagong baby Ryan, kay Jovic Ventinilla, kay Jovic, kay Calvin Canonce, ka-team ko rin sa Alexandrite, kay Ma'am Christina Navela, and order po kayo sa kanya ng sinantulan and laing, at kay Ma'am kay Remelen Echeverry. Ayun po. Yan, shout out din kay Doc Dre. Nanonood si Doc Dre. How are you, Doc Dre? If may questions kayo, no, na halimbawa gusto niyo magpa-compute, halimbawa lang na MWP, TPG, meron akong 100,000. Theoretical lang. Pwede natin gamitin yung Excel file na yun. O pwede rin kayo mag-message dito. Tutulungan namin kayo. Sa mga hashtag Team Replay, yan, mag-comment lang kayo and we will answer your questions after. Yes. At pwede pang humabol to pwedeng manalo ng 50 pesos GCash. Just share this live session from TPG and MWP page. And later on, we will have a question from
the topic na diniscuss ni Harold. So as a summary, Harold, ano ang time value of money and rule of 72? Okay, so yung time value of money ay yun yung gusto nating malaman, ano ba yung halaga ng pera natin after a certain period of time. So pwedeng 5 years from now, 10 years from now. At bakit to importante? Kasi marami tayong options. So we want syempre to choose the best option na meron tayo. Would it be bonds? Would it be stocks? Would it be business? Pero syempre, as a millennial, palagi ko sinasabi, find the balance. Kasi anong point ng ipon tayo ng ipon, hindi natin alam. Baka bukas, wala na tayo. Hindi tayo nakapag-create ng memories. So, it's important that we save. Katulad ng tinuro ni Brother Bill, ni Mr. TPG, noong episode 1. Sabi niya, meron akong savings investment plan. Meron din naman akong play fund. Meron din naman akong tao dito, pang yung lifestyle ko o necessities ko. So, it's important to have that balance. Ngayon naman, for the rule of 72, kung gusto mong malaman kailan magdo-double yung pera mo, 72, divide mo lang doon sa interest rate na meron dyan, yan yung number of years para mag-double ang pera mo. So sa mga gusto mag-mental math, ganun lang kabilis. So pag sinabi sa'yo, 72 divided by 10, ibig sabihin 10% interest rate, 7.2 years magdo-double yung money mo. Yan. And thank you, Harold. And ngayon naman for our game, and ano yung magiging tanong mo para sa kanila? Yan. Ang tanong natin, para nga pala manalo sa game na to, sa mga gusto mo ma-poll, i-share mo yung video na to sa Facebook from TPG, sa The Prudent Generation, or from Harold Q. Gardon Wealth Planner, sa profile mo. And then, comment ka dito. So, bigyan namin kayo ng time to share it. And then, ito yung tanong natin. I-comment nyo po dito, ano ang ibig sabihin ng TVM? So, yun po. Anong ibig sabihin ng TVM? Ano ba yan? Tito, Vic, and... Ano? Mike? Ano ang TVM? So, yan po yung question natin. Just for fun lang naman to. Yung 50 pesos, you can use it to buy Bitcoin. So, paano kayo bibili ng Bitcoin? Check nyo po yung channel ni Harold Q. Gardon, the Millennial Wealth Planner. At meron ako doon, How Do I Buy Bitcoin? So, yun po. Napakagaling si Sir Ramil. Sabi ni Sir Ramil, time value of money. Yan. Congratulations, Sir Ramil. Pwede pang humabol yung iba sa MWP page. Oo, sa MWP page naman para makapagbigay tayo. Kahapon, sinong nanalo ulit kahapon? Si Sir... Si Ramil din. Si Sir Ramil din. Isipin mo yan, Sir Ramil. Kung everyday ka manonood dito, 50 pesos times 30, that's 1,500. Isang insurance vest na yan. Di ba? Watch out for our price on Saturday and Sunday. So, hindi lang po GCash, kundi it's a jar na pwede po natin gamitin to save or to manage our finances. Yan. Si Sir Rasek ba parang sa TPG rin to no? Hindi ko pa kasi, paano ko ba malalaman? Parang dito sa akin wala pa. Din siya sa TPG nag-comment. Sa TPG. So, yung sa mga TPG na gustong manalo, punta kayo sa Harold Q. Gardon Wealth Planner na Facebook page, tapos palike doon. Tapos, doon po kayo mag-share and then answer ulit. Time value of money. Yun yung sagot. Ano muna, mag-ano rin tayo, yung mask natin. Ano natin? Meron po akong ipa-plug. Yan. So, kung paano nyo po sinuportahan yung The Prudent Generation na mga content sa mga financial consultants, kaway-kaway po, pwede kayong mag-comment. Ayan. So, ipa-plug ko po yung aming, before yung mask, i-plug ko po muna yung aming Meaningful Conversations, another Facebook live session on Saturday at 5 p.m. Ayan. So, kung ikaw po ay naghahanap or gusto na magsimula ng protection plan at nagdadalawang isip ka kung ano yung kukunin mo, term insurance ba o VUL. So, sasagutin namin yung mga myth or mga tanong tungkol sa term insurance o VUL. At kung yung mga insurance agents ba puro lang VUL ang ino-offer, yan, sasagutin po namin yan on Saturday, 5 p.m. Magkita-kita po tayo. And my guest is Cathy J. Abrigano, one of the top financial consultant of China Gold 4 sa Cagayan de Oro City. And you can already pre-order of our TPG mask, face masks. So ito po yung mga sample designs.
So kung tayo pa ay financial consultants, you can use it habang nasa labas and para malaman nila na you are teaching financial literacy or you are an advocate of financial education. So you can now pre-order at bit.ly/tpgmask and meron din kami mga university editions design. So you can go to bit.ly/tpgmaskview. Ayun. Thank you, Harold. Ayan, so sa mga viewers natin na may online shop, pwedeng pagkain, pwedeng damit, pwedeng kahit life insurance din po yan, o stocks, o forex, feel free to comment kasi we are here to support each other. I-plug ko lang, hindi ko makita yung poster, pero tomorrow kasi yung branch namin, merong webinar din. It's at 8 p.m. So gagawin ko na lang, i-share ko na lang siguro dun sa Facebook page ko. Practical Money Matters, Fundamental Financial Concepts yung title nila. So kung wala kayong magawa, pwede rin kayong manood doon. And then after noon, nood ulit kayo ng 11 o'clock natin, no, na late night tambayan. So for tomorrow, ano bang topic natin? Yes, tuloy-tuloy na tayo. So sabi nga namin, or ang talagang goal namin is maging kasama nyo kami tungo sa daan sa pinansyal na kalayaan. Kaya naman bukas, one of the basic is yung financial planning. Bakit nga ba mahalaga ang financial planning? So, sa mga financial consultants po na nanonood, you can share our Facebook live session. We already have a reminder at 10 p.m. para ma-share nyo po sa wall ninyo. And if you have prospects or clients, pwede nyo rin po silang itag sa comment section during our Facebook live or on the reminder po nung late night tambayan. So ang topic po namin for tomorrow night is about financial, bakit mahalaga ang financial planning. Yes. And siguro gusto rin namin i-invite kayo kung gusto niyo maging guest, parang speaker, no? Feel free to message us. And syempre at the end of the day, alam namin lahat tayo may story na gustong i-share at value na gustong i-share sa mga kapwa nating millennial at mga kapwa nating ka-TPG. So, hindi lang to about financial planning. Halimbawa, may business ka, gusto mong i-share paano nag-succeed yung business na yon at para ma-inspire nyo kami. O pwedeng influencer ka ng TikTok, ng YouTube, ng Instagram. Share mo rin. So, para marami tayong matulungan. Kasi, sabi nga nila ngayon, di ba, parang hindi na siya yung mentality na scarce, no, na isa lang ang pwede. Kasi lahat naman tayo, pwede tayong naka-like sa maraming Instagram page at lahat naman yun kikita. So, yun. And if you're also a business owner, you can promote your product or service dito po sa amin para makita ng mga nasa 19-20,000 naming mga viewers. Libre po, wala pong bayad. Pwede nyo pong ipapromote sa amin. Yes. So, yan po. Sa hahabol, no, para doon naman sa Facebook page ko, Harold Q. Gordon, Wealth Planner, pwede nyo pong i-share, tapos comment kayo doon, and then, ano ibig sabihin TVM, para mabigay ko rin yung GCash na 50, no, sa mga gustong humabol. So, yun. Hope you enjoyed our 5th episode na. Napakabilis natin, Bill, no, TPG, of the Late Night Tambayan with TPG and MWP. Kindly don't forget to follow us in Facebook, Instagram, YouTube. My name is Harold Q. Gordon. I'm the Millennial Wealth Planner. And my partner is... Yes, before ako mag-end spiel, so congratulations. The answer of TBM is time value of money. And congratulations to Ramil Papuli. Yan, pangalawang beses niya na nanalo ng pesos GCash. So I will send you a message later. Yes. And ito din yung page niya, so you can follow him. So about tax and financial matters, which is related nung yung nabanggit namin kanina. And once again, I'm Bill Christian Tamanel, founder and content creator of the Prudent Generation. You can follow us on Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest, TikTok, and subscribe on YouTube. And kami po ang kasama ninyo tungo sa daan ng pinansyal na kalayaan. Once again, good evening, good morning, night. God bless everyone. Okay, good morning. God bless, guys. Bye-bye.